magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Alaye. Ay? Ang sasabihin ko sana, ay, ang galing ng blending ng menudo. Ayun na nga. Ang luma na naman ang Ganun ka na isa mo menudo. Ang alam na nila menudo, ulam. Kaya so, hindi nyo kilala yung menudo? Grabe naman kayo. Diyan kaya galing si Ricky Martin. Baka naman hindi nyo rin kilala si Ricky Martin. Ay, oo. Ang hindi ko makakalimutan, yung isang kong kaibigan, sobrang bata, hindi niya kilala si John Lloyd Cruz. Ah? Sabi ko, grabe ka naman. Taga saan lugar? Sabi ko, taga saan ka ba? John Lloyd Cruz, hindi Kasi kilala. Ang realization ko lang doon is that sobrang dami na siguro talagang influencers and artista. 'Di ba? Like hindi mo na kilala talaga lahat. Parang nakalimutan na nila. Oo, parang gano'n. Pwedeng kilala nila pag nakita. Tama. Di ba may ganun tayo? Parang ganun, di ba? Kasi ang bilis ng facing ngayon Sobra. Unlike dati, parang kung sino talaga yung mga artista na mainstream. Oo, alam ba, Aga Mulak Oo, talaga. correct. Kilala natin yan. Jo Marie Iliana, ganyan, di ba? Ganyan, Piolo Pascual, di ba? Yan, di ba? Babad sila eh. Totoo. Ngayon kasi, ang dami na. So, yung mainstream, nahaluan na din ng mga influencers, correct, ng mga vloggers, bloggers, lahat, mga streamers. Tapos meron pa silang ugali na pag nagsawa na sila sa Pilipinas, tumatalon sila sa ibang bansa. Yan, di ba? Yung lens nila doon na. Wala na sa pakialam sa local celebrities. Correct. Di ba? May ganon. Di ba? Kaya... Because of internet na rin yan. Dati wala kasi. Pero ulitin ko lang kung halimbawa nakarelate kayo kay Menudo, dapat, ha? Dapat. Catch the plane at 7:30. Dapat may ka na, may Junakis ka na. Correct, kasi kung hindi, yung mo girl. Ano na yan? Sarado. Sarado na. Nagsara na. Nagtampo na. Uy, speaking of meron tayong nag-message sa atin. Sabi niya parang paano nga ba makahanap ng jowang matino ngayon? Uy. Kung sa bagay, legit naman na Legit yung tanong na jowang matino. Oo, kasi kung maghanap ng jowa, sa tingin ko, posible. Oo. Diba? Pero yung jowa na matino dun yung parang medyo kinakabahan tayo. Diba? Kasi ngayon nag-iba na rin kasi yung panliligaw. Dati pag nanligaw ka, diba, walang social media. Wala. Isang tao lang talagang liligawan mo kasi kinakailangan mong puntahan. Ngayon, pag may social media, pwede mong i-chat ang dami. Correct, diba? Kagaya na sa anak ko, diba? Oo, send to all. Send to all. Kung sino mag-reply yun. Diba? Ito totoo. Samantalang dati, effort kasi yun. Correct, Kung dalawang nililigawan mo, sobrang daming resources ang kailangan mo niyan. Ayan. Dapat daming extrang pera and extrang time. Correct. Kasi pupuntahan talaga literal Ngayon, ayan, tama ka, one text away, one messenger chat away. Diba? Alam ba, may album ka dyan. Correct. Ito yung maniligaw. Correct. Ganon! Mahirap talaga. Mahirap talaga. Buti nga, alam mo, sa totoo lang, minsan, naisip ko, ang hirap ng sumasakit na yung likod, ang hirap ng may mga nararamdaman na tayo, ganyan. Pero, buti na lang din talaga, nakilala natin yung mga asawa natin. Sa mga panahon na hindi pa masyadong mahirap makahanap ng jowa. Nalala ko, sabi mo sa likod ko, minsan pag natutulog ako, nataas ko yung kamay ko. Pagising mo. May balik. Kasi masaya may frozen shoulder. Correct, totoo! Hindi ko na mabalik alalayan ko balik. Kailangan ng alalay. Diba ang tanda? Pero, diba tingnan mo? Ganyan naman ang problema mo. Natulog ka nakataas ang kamay, hindi mo na maibaba ng walang alalay. Pero, wala ka naman problema sa misis. Correct. Diba? Ibig sabihin, nakakuha ka ng misis. Hindi mo problema yung makahanap ng misis na matino. Diba? Ay, etong nag-PM sa atin, siguro wala yung frozen shoulder.
Hindi niya kailangan ng alalay. Pag, kunyari, mahulog yung susi niya. Correct. Pupulutin niya. Hindi niya Oo. kailangan ng alalay. Ayan. Naalala ko lang kasi nahulog yung susi kanina. Kaming dalawa mag-asawa. Nahulog yung susi ng kondo. Oo. Alam mo, nagtinginan pa kami kung sinong tutuwad kasi masakit sa likod. Pareho may nararamdaman. Sino tutuwad para makuha yung susi? Diba? Pero, problema man namin yung likod namin. Diba? Pero nakuha naman namin kahit papano hindi kahit papano na kami yung jowang matino para sa isa't isa. Yan. Diba? You can't have it all. Ganun talaga. Kapon nga nung nagpamasahe ako, sabi ko dun sa nagmamassage, sabi ko mag-focus sa likod. Kasi yun dun. Dati, nung bata-bata ka pa, okay lang, sige lang ate. Oo, correct. May pakifocus Oo. pa dito. Hindi, tsaka dati, okay lang sa akin kahit yung para akong lechon, yung nilalangisan lang ako, di ba? Yung Makatulog ka lang, correct, okay na. makatulog lang ako, marinig ko lang music, ma-relax lang ako. Yung para ako minamantikaan, ganun lang, okay lang, kulang na lang, paikutin ako eh. Ngayon, hindi. Talagang, bago ako mag-book, ang itatanong ko muna, nandiyan po ba yung hard mag-massage? Kasi kung hindi rin lang hard, kung lalangisan niya lang din ako, wag na lang. Wala rin din. Kasi yung frozen shoulder na ito, ang kailangan nito, hard massage. Yung tawag niya, may iba, deep tissue Oh, massage. correct. Yung mga, tama, deep tissue massage. Tapos meron pang, basta mga iba't ibang klase ng Yung ginagamitan na ng siko. yan, correct. Ay, Jex, hindi ako pwedeng hindi gamitan ng siko. Ganun na katindi yung frozen ko. Malalim na yung lamig. Malalim na talaga. Tapos may yung ramdam ko may kasama ng yung bumubuntong hininga na yung yung gumagawa. Alam mo kung bakit bumubuntong hininga? Kasi sinasabi ko, alam mo yung sinisiko na ako. Sinasabi ko, padagdagan ng pressure. So, parang, kaya nga, parang ano ba naman to? Kasing tigas ng frozen shoulder yung ulo niya. Diba? Ganun yung mga nararamdaman ko talaga. Nung nagpamassage ako kahapon, yun yung sabi ko, pa-focus sa likod. Tapos natapos na siya, nagawa niya na yung mga seremonyas. Tapos, syempre ang ending na basta yung mga may mga papukpok na. So ibig sabihin tapos na, 'di ba? Tapos sabi ko, pakibalikan. Tapos ang sabi niya talaga, yung ramdam ko nairita siya. Sabi ko, ate, pwedeng pakibalikan yung dito po sa may taas po ng kaliwang balikat. Masakit. Masakit pa rin. Tapos sabi niya, uulitin ko po. Alam mo yung ramdam kong yung irita niya, na parang, kaya lang ako, saan ako? Diba? Dun sa, aalis ako dun ng masaya, o aalis ako dun ng medyo galit. Minsan kasi, meron akong gano'n na, nahihiya akong sabihin kahit na kulang. Pero na-realize ko, sayang yung pera. Tama. Tsaka matindi na talaga yung frozen shoulder. Hindi na tayo pwede magpabebe. Meron baka sasabihin sa'yo, sir, hindi na kaya ito sa masahe. Sir, correct. ibintusa mo na to. Totoo. Alam na alam. Kasi po para yung mga lamig, totoo. Ang isasuggest nila dyan. Sisip-sip. Diba? Hindi na kaya. Hindi na kaya ng kamay. Hindi na kaya ng siko. Sir, pabintusa mo. Totoo yan. Sumusuko na yung masahista. Totoo. Suko na talaga. Kaya kami, as much as possible, hindi kami nagpapamasahe ng gabi na. Kasi sigurado pagod na yun eh. Pagod na sila, ang dami na nilang inasikaso the whole day. Tapos ako yung aasikasuhin niya na ang sakit ng likod ko, di ba? Nakakaloka talaga. Ay, promise, yung siko, naku, kahit na isikuhin mo ko, kung hindi matigas yung siko mo, waepek yan sa tigas ng likod ko. Grabe talaga. O mabalik tayo dun sa jowang matino. Napunta tayo sa mga pabintusa. Pasensya ka na. Ang punto lang kasi namin, iba-iba talaga ng concern bawat age. So at this age, naghahanap ka ng jowang matino. Sa tingin ko naman, hindi naman imposible. Kasi ikaw mismo, alam ba, ikaw, Jegs, I'm sure you have, Hindi ako matino dati. Hindi na nga ikaw sinample ko. Ikaw, may mga kilala ka ngayon at this point na mga young ones na matino naman sila. Bakit parang di ka sure doon sa oma? Well, ang punto ko lang na gustong ipaabot sa yun sa nagtanong, sa umpisa naman talaga wala namang matino eh. Along the way. Hindi matino ako. Ako ko sa'yo. Huwag mo kami dinadama. Matino kaya ako. Ibig ko sabihin na talaga yung baka yung perspective niya na matinong-matino na
parang ready-made na. So along the way kasi matututo. Nagle-learn kayo sa isa't isa eh. Siguro kunyari what seems like mababaw lang, superficial lang yung pwede nilang maibigay sa isa't isa. Once they get to know each other, lalalim. Ayan, So sa madaling salita, huwag kang matakot na mag-try. Correct. Kasi hindi mo lahat ng nangyayari sa utak mo na wala na sigurong matino. Ayan. Nakita ko kasi sa ibang tao niloloko sila. Sa kanila nangyari yun. Correct. Sa'yo ba nangyari? Ayan. Nag-try ka na bang magpaligaw o manligaw? Ayan. Hindi naman, 'di ba? Oo. So kailangan subukan mo. Tsaka try and try until you succeed. Ganun naman talaga yun. Dadating talaga yung time na meron ka namang mamimit na somebody. Tama. Oo. 'Di ba? Na nararapat para sa'yo. Kung hindi pa man, it's all part of the experience. Correct. Saka parte sila ng blueprint ng buhay mo, yung mga ex natin. Correct. And speaking of ex, kamusta? Sorry po sa tawa namin. Bigyan namin kayo ng context. Okay. So, nung weekend, nag-attend ako ng Halloween event. May kasama ko kids. Tapos, nandun yung ex ng asawa ko. Bigla kang Nicole Yala nag-message sa group chat. Anong gagawin ko? Nag-survey. Anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo kung kasama nyo sa event ang ex ng asawa ninyo? Di ba? Kanya-kanya naman ng ano. Ano sabi ni Conyo Bicolano, sabi niya, kung ako yan, aalis. Di ba? Aalis. Ayoko umalis, Jigs. Kasi hindi lang yun. Yung ticket 1.7 isa. Mahal nga. Mahal eh. Titising ko na lang, di ba? Bakit aalis, Conyo? Kaya nga. Mahinang nilalang ka. Hindi, baka mahinang nila o talagang sadyang yayamanin siya. Okay lang sa kanya. Then tsaka kaya nga di ba tanong ni Conyo parang ex ba to na matagal na niyang ex o yung ex bago ikaw? Malaga yung tanong na yun eh. Kasi yung ex bago ikaw, yun yung pinaka pwedeng pagselosan eh. Kasi ang weird naman pagselosan mo pa yung pangatlong ex no 1998, di ba? Parang tanga. Wag ganon. Yung latest na ex ang pwede, di ba? Pero kasi 14 years na rin naman kaming married. So it's been a long time. Although tinitingnan ko talaga, tas tinitingnan ko siya, tas iniisip ko, well. Yun lang. Ayoko na lang magsalita kasi bad, di ba? So yun na lang sinabi ko, well. Tapos itong asawa ko, sinabi pa kay Princess. Sabi niya, you know what? My ex is here. Tapos sabi ni Princess, where? Tapos itong anak ko, walang tawag doon na malabo kasing mata nun eh. Pag malayo, hindi niya nakikita. So tinuturo ko sa kanya na yun. Tapos hindi niya makita. Nung napalapit kami doon sa kanya, tapos sabi ko, yun na yun. Tapos sabi ko, did you see? Tapos sabi ko, who's prettier? Sabi ko sa kanya, yung anak ko lang pakisama. Nag-isip pa. Nakakainis yung nag-isip. Sabi ko, gusto mo, proseso. Nakakainis yung walang yung naging honest. Yung prinoseso pa. Hindi ba pwedeng dahil nanay kita? Siyempre, ikaw, mom. Di ba hindi? Processing. Nakakaloka. Pero okay naman. Wala namang problema at wala namang naganap na hindi rin naman ako uncomfortable kasi nga ang tagal na naming married. Correct. Tsaka ang weird naman yung ang tagal na yun yung married tapos nagsiselos ka pa dun sa ex. Bakit? Tama. Wala na yun. Wala na yun. 'Di ba? Kaya kami nandoon kasi may mga anak na kami. Hindi, the moment na yung si Jowa Dick kinukwento niya sa anak niya, parang wala na, no. Wala lang talaga yun. Meron din naman akong one time na ganun eh, na nakita ko yung ex ko. Kinausap ko muna bago sabihin sa asawa ko na, ex ko pala yun. Yun, ganun lang. Pero wala na, hindi na para yung bang magdabugan pa kami, magalit. Bakit? Hindi mo tingin ni Jowa, ex mo yun? Diba? Pinatulan mo? Di syempre, ganun yung mga type ko eh. Yung wala itsura. Charot. Hindi ka ba kinabahan? Charot. Tsaka yung mga ex, ayoko pinag-uusapan din niya minsan eh. Ama bakit? Nung minsan sinabi sa akin ni Ren, nagkaroon daw siya ng ex na Miss Earth. Sabi ko, ganon? Doon ako na Lagunoy. 1997, first runner-up. Miss Talent. Ayaw pa kabog! Kaya ako ever since,
pananaw ko naman to ikaw naman hindi eh. Ikaw, yung mga exes pwede maging friends diba? Ako sa akin hindi. Hindi ko sila friend. Kasi naniniwala ko sa history na awkwardan ako. Parang, hindi kasi yung history nyo kasi, may bad blood kayo eh. Sa akin wala akong mga bad blood sa mga ex ko. Hindi, kahit na wala kang bad blood, may history kayo. Hindi, sa amin wala. Ay, wala kayo history? Wala. Malandi ka kasi. Yung gulat ko sa'yo. Wala kayo history? Wala. Totoo. Kaya naman pala hindi awkward. Okay, confirm, malandi nga ako. O siya, tama na to. Ang isda nahuhuli sa sariling bibig. Exit na tayo, Jegs. Ay, mga kabisyo. Hanggang dito na lang po. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At kasamang kumikinang ina mo, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!